Hi guys! Welcome back to our channel, and for today, naisipan namin na bumili ng pritong manok dito sa Pinoy Prito. Malapit lang sa siya may mabini, and kasama ko yung aking asawa. At ayan si Kuya Ching. Nag-order na ako niyan ng isang buong manok. Buttered siya, yung jumbo. At ito na nga, naluto na siya. Piniprepare na ni Kuya Ching. Lalagyan na yan ng butter. At sa mga gusto pong umorder ng pritong manok, i-visit nyo lang po ang FB page nila. Makikita nyo po dun yung kanilang menu. At pwede rin po kayong magpa-deliver sa Pasugo. Kasi po yung may-ari ng Pinoy Prito ay may-ari din po nung Pasugo. Kaya, pwede po kayong umorder sa kanila. Tsaka guys, tingnan nyo naman, hindi siya tinitipid sa butter. Sobrang dami ng butter na nilalagay. Tsaka pag andun kayo sa store, ang bango-bango talaga, promise, nakakagutom. Ayan Kuya Ching, galingan mo pa, damihan mo pa yung butter na nilalagay mo. Yan, tingnan nyo naman, ini-spread talaga. Sobrang dami. Pinapanood ko pa lang, Diyos ko. Nagugutom na ako. Hindi nila guys tinitipid talaga sa butter. Tsaka yung manok, ang laki kasi nga, ang in-order namin is yung jumbo size. And take note guys, yung gravy nila mainit, diba? Napapaso pa nga si Kuya Ching eh. Ay, muntik pang matapon. Ito lang ako, kunin ko na yung in-order namin. O diba, ang pugi ni Kuya Ching, o tinan nyo naman. And guys, 280 lang nga pala yung jumbo buttered chicken. Malaki na yun guys. Murang-mura na yun sa 280. So, eto na nga. Pauwi na kami. Maulan. Ayan. Basang-basa na kami dyan. At gutom na rin. At dito na po kami sa bahay. Nakauwi na kami. At magmumukbang na tayo ngayon. Kakainin natin yung binili natin. Oh, meron kaming biniling manok na sabi na tropa ko na si Alan, masarap daw na yun sa kanila. Nabili na daw nila yun kaya trinay namin. Oo, na-recommend niya kasi sa amin. Kaya eto, naisipan namin imukbang siya. Ito siya. Bango guys, promise. Yung Isang pinili buong namin manok. is isang buong manok na Jumbo. Yes, jumbo. Buttered Jumbo. Buttered chicken. Jumbo size, ayan. Ng Pinoy Prito. Pinoy Prito. Yes. Subukan natin siya ngayon. Subukan kung talagang legit o hindi. Ay, napakalaki oh. Guys, napakalaki. Napakalaki. Super bango pati. Buttered na buttered. Ubus na yata ni Kuya King. Shoutout sa'yo, Kuya King. Kim Chin. Chin yata pangalan mo. King. Kuya King. Okay. Pakabait na ni Kuya King. Hello Siya yung po. nag-serve sa amin. Oo. Mahihain lang siya sa camera. Saka madugo yung pagpunta namin, napakaulan. Oo, sobrang ulan. Basang-basa Gusto ko. kami. Sige guys. Ayan, tapos meron silang binigay sa amin At may kasama siyang gravy. Gravy. Tag-isa Dalawa. kami. O, kanya yan. Akin Para to. marami. Yes. Wala tayong thumbnail. Wala akong picture nito. Hawakan natin. Nahanap na lang. Okay. Okay, kain na tayo. Titikman na natin. Tikiman repeat. Yes. Hindi tayo mabudol. Pag nabudol tayo, ahanting ko si Alan. Ikaw wala nang may kasalanan. So, Alan ang may kasalanan. Siyempre, kukuhain ko ang aking bango. favorite part. Mabango din yung gravy. Napaka-juicy oh. Sarap. Ako naman. Juicy. Katayin na to. Ating na butter, guys. Sarap. Unang kagat. Umuusok pa siya guys. Sarap. Oh.
Talagang bagong luto. Mainit pa. Yes. Legit nga. Hindi tinitipid sa ingredients. Sarap. Salamat sa nakaisip nito. Kung sino ang boss nyo dyan. Shoutout sa'yo, sir. Ulitin namin to. Promise. Napakamura nung manok. Punta kayo sa FB page nila, silipin nyo to. Kasi nakita namin siya, nung na-recommend sa amin, pinisit namin yung FB page nila, Pinoy Prito. Tapos nakita namin magaganda yung feedback na masarap daw, ganyan-ganyan. Pinipilahan. Oo, tsaka sold out sila lagi. Maaga na ubos. Yes, kaya sabi namin, let's try namin. Imamukbang namin. Tapos napunta namin, maulan pa. Kahit maulan, sige Oo, lang. kahit maulan talaga, pumunta talaga Talagang kami. matry namin. Gusto talaga namin matikman. Sulit naman yung pagkabasa namin sa ulan kasi masarap. Sobrang sarap. Masarap guys. Pati yung gravy niya, guys. Tsaka madali siyang mahanap. Kung taga dito lang din kayo sa Daet, alam niyo ang Mabini College at yung Bulaluhan Escalante. Tapat lang nun. Makikita niyo na sa may gasolinahan. Makikita mo na doon yung poging tendero nila. Yung nagsaserve. Kaking. Naiya siya kanina. Oo nga, inaya siya. Alam nyo ba, nandun pa lang kami sa may paliko ng Mabini. Amoy na namin yung pritong manok. Alam nga namin maraming pila. Buti na lang. Oo, kasi nga yung FB page nila, laging yung mga picture doon, ang daming nakapila, nakaabang na, kahit sarado Sarap pa ng sila. gravy. Ultimo yung gravy, mainit pa siya. Mainit pa siya paglagay dito sa cup. Gravy. Kahit pala Kuya King, binigyan na pa kami ng mga 5 pa nito. Hindi kasi namin tatanggihan. Ako sunod Kuya King ha? Chin, ba't talaga pangalan niya? Kaya ko Chin. King. Chin. Manood ka ng video namin at makikita ka doon. Sikat ka doon. Dun sa store, ang bango-bango. Dito, nakakagutom talaga. Tsaka, pag nabili nyo, di ka may niwala na napakamura. 280 lang siya, 280 guys. lang siya. Jumbo na, 1 whole, buttered pa. Di ka maglulugi. Dito sa lahat, marami sa amin gusto magpa-try. Hindi nga lang natatry kasi minsan busy-busy yan ang mga Tsaka minsan lolo at wala lolo. kaming budget talaga. Tsaka yung panumero na minsan, siyempre. Yun ang main ingredients natin. Buti ko, sponsor. By the way, guys, hindi ito sponsor ha. Baka isipin nyo, kaya maganda yung mga sinasabi namin kasi sponsor. Hindi po. Binili namin. Binili po namin siya kasi gusto namin siyang matry. Kasi magaganda nga yung feedback na nasa Facebook page na. And, thumbs up naman po. 2 thumbs up Double ako. o 4 thumbs up. Kasi masarap po talaga siya. Ang pulutan, ay nako, tipid na. Sarap pa. Sa mga occasion. Yung mga pumpo dyan, yung mga kumpumulutan dyan, bili lang kayo nito, sarili mo na. Baka mamigay, ikaw lang Mura mamulutan. na kasi siya talaga para sa 280. Mas marami pang choices doon. May mga cut pa sila kung Mayroon leeg, may wings, may ano. Punta, makikita nyo naman lahat yung sa Facebook page na ba? Tito, tingnan nyo lang yan sa Facebook page na ilalabas namin. Sipin nyo guys, 280, luto na, buttered pa, malaki pa, jumbo pa. Kaya kung sa palengke, magkano ang hilaw na manok, lulutuin na pa yun. Bibili ka pa ng mga ingredients. Doon, Okay na. Pupunta ka lang. Kakain ka na lang. kabayad ka, uuwi ka, kakain ka na ng masarap na manok. Di ba, Sol? Kakainin ko sa buto, sayang. Pero napakasarap. Pwede sa lahat ng okasyon.
Yung iba po kasi, di bang manok, pag pritong manok, wala pong lasa yung loob. Pero yung ito, sa kanya po, may lasa po yung loob. Tsaka talagang napakalambot pag Yung iba po dry yung manok. medyo Sa matigas. kanila hindi, juicy po. Mm. Gusto ko nang inamin yung gravy. Mm. Sana magkaroon po kayo ng maanghang na gravy. Yun lang po Mahilig suggestion. kami talaga sa maanghang na gravy. Alam ko parang meron sila din na maanghang na manok eh. Mm. Parang spicy style. Manok. Hindi ko napansin sa menu kanina. Nagulang kasi. Yung nakapokus kasi kami dun sa Nakapokus target kami namin. dun sa manok habang nilalagyan ng butter. Saka dun sa jumbo na in-order na. Muntik pa nga kaming hadlangan ng ulan. Buti na lang, patay gutom kami. Kahit paulan. Run. Perfect to sa mga handaan. Mm. My favorite balat. Ang balat. Yung gusto ko. Kabahan mo na yan. Naka na lahat ng Napakalambot. balat. Usok-usok pa. Saka juicy talaga siya. Talagang makikita mo na nilalagyan nila ng maraming butter. Ito naman yung karton, basang-basa na. Dahil sa Kita mga niyo yung butter. video ko kanina sa intro. Hindi tinitipid sa butter. Sarap. Na-shoutout nga pala ko yung mga bagong sorter namin sa GNT. Baka magtampo ka, sabi, pa-shoutout. Shoutout sir, pa-shoutout. Bayad 5 piso. Bayad 5 piso. Shoutout sa'yo, kay Dominic na bagong sorter ng GNT, Kalisay, tsaka kay Marvin Velasco. Shoutout sa inyo mga idol. Hello! Mag-subscribe kayo, baka di pa kayo nagsusubscribe sa akin, papa-shoutout na kayo ha. Nod-nod lang kayo dyan. Kabal lang sa trabaho, mas kahit medyo maulan. Go lang tayo. Always na ako. Pag napagod, nagpahinga. Shoutout ko rin nga pala yung pinsan ko, si Beverly Gutierrez, nakatira dyan sa Mercedes. Shoutout Hello. sa'yo, hello. Tsaka sa mga kiddos mo, magmukbang tayo next time. Kaya sabi niya sa akin, gusto niya magmukbang kasama ako. Pero seafoods, kasi mahilig din yung seafood. Sabi ko, pag may budget. Malay nyo, may magbigay sa inyo ng mga marino. Seahorse, Seahorse. starfish, makabit. Bugitis. Ano pa nga yung isda? Yung yung malaki yung tiyan, yung nakakalason. Nalobo? Nalobo ba yun? Butete. Oo, butete. Hindi mo sa bibitawan. Yung dun sa may gilid nila, kainan din nila yun. Hindi ko alam kung sa kanila Dahil yun eh. niya, Sa store parang nila. kadikit naman nila. Parang ganun din yun kasi may butas eh. Hindi kasi namin alam kung nagpapadine in sila or bibili lang kayo dun sa tindahan. Kasi, Simot hanggang buto. kung magpapadayin naman sila at doon kayo magkagawa ng vlog, baka naman istorbo na kami doon. Tsaka shy ako in public. Doon kayo mag-set up ng mga kaedyosan. Oo. Baka mademanda kami nung may-ari. Pero sir, yung owner, napakagaling mo naisip mo to. Opo.
Sobrang sarap po. Nag-iisa po ito dito sa Daet Camarines Norte. Hanapin nyo lang po to. Sa may Mabini lang po yan. Alam po dyan sa buong Daet kung saan nyo. Kudos po sa may-ari ng store ng Pinoy Prito. Harap. Thumbs up. Sarap. I love it. I love it. Talo-talo na muna. Away-away mo na. Sinabaw ko na ang gravy. Ang dami pati niya ng gravy oh. Dalawa, ang laki nito oh. Puno siya. Dalawa, ang laki. Makikita mo sa tao kapag masarap ang kinakain, pag pinapawisan. Saka to, pag na-try nyo, napanood nyo itong video na ako, yung guys. Nakapunta kayo dito sa Daet. Hanapin nyo lang to, o mention nyo kami. Gag-guide namin kayo papunta dun. O kaya kung kakakain kayo doon, isama Tama nyo nyo kami. naman. Pero sarap din. Isama nyo kami. Tama nyo kami para mas masaya. Okay, maganda, hindi naman kayo malakas kumain. Oo. Mahilig lang kami kumain. Tsaka mag-take out. 1 kilong kanin lang. Ayos na. Tapos isang buo nito. Tulad nito, nubos na namin kalahating kilong bigas, 3/4 yan. Isang puno doon sa rice cooker. Ngayon, paubos na. Gusto na naman ako. Tuwa na naman ng mga bulate. Cheers! Sabay inom. Sarap. Lasang gravy. Yes. Talo pa ang Bakit Jollibee. parang may pinapawisan ako? Ano ba ang mga... Kasi nga, masarap yung kinakain natin kaya pinapawisan tayo. Kaya naman maanghang. Parang Alan, salamat at sa binigay mo sa aming idea. Alam ko, boss niya rin yung may-ari, owner nito eh, kaya napakagaling talaga ng boss mo pare. Hindi lang po talaga namin alam yung pangalan ng boss niya or nung may-ari ng ano, pero thank you po kasi ang sarap po ng tinda nyo. Ulitin po namin to. Baka mamaya. Baka ano po, mga next year. Depende po kasi sa budget. Bebenta muna ba ako ng gamit para makabili? Kaya bebenta ko po siya para makabili ako ulit. Pero na ba ako? Trend to own. Huwag na ako. Sarap. Alam mo na. Super juicy. Juicy. Kami ako.
Tapos na nga kami guys at busog na kaming kumain. Ayos na. Ito yung mga buto. Look, oh, look, oh. Ano po? Robos. Tingnan nyo. Ito pa. Pakita ko sa inyo, super juicy talaga siya. Kasi naiwan dito sa papel yung ano nyo. Ito mga Hindi lang siya butter. kita. Ayun oh. Kita nyo, ayun. Oh. Super juicy Sarap. talaga siya. Hindi talaga siya tinitipid sa mga Ricardo. Kaya Yes. napakasarap. Big thumbs up. Thank you po. Ay, big hi. Thank Lord. you, Pinoy Prito. Yes, thank you so much po. I-visit nyo po ang kanyang page at i-follow nyo na rin and how to order. Mag-message na lang po kayo sa FB page nila. Highly recommended po namin. Super Mga sarap po. talaga. Usog kami at eto na. Mukhang mamaya tawagin na kami ng kalikasan. Kaya hanggang dito na lang po yung video namin. Please like and subscribe to our channel at i-follow nyo rin kami sa aming Facebook page Lasang Bicol. Yun lamang po and see you again next time. Bye! Bye!